babag mag-exercise ka. Ayan guys, Punta ko ako sa gym. Sa time check pala, 6 p.m. in the morning. It's today, Tuesday. Pasensya na po para so yun na nga, ito po yung gym namin. Titignan natin kung may tao na ba. So as you can see, wala pa pong tao. Kaya gusto ko talaga mag-exercise early in the morning kasi tahimik at wala masyadong tao. Ayaw ko kasi sa ayaw ko lang talaga pag maraming tao. So yun nga, maglalag na ako sa pangalan ko. Ayun nga kung bakit ko sa kailangan siya, baka may para ako sa person-later. So yun, pagkatapos hanap ako ng upuan kung saan ko ilalagay yung bag ko and mag-prepare na po ako. Ready na catch, so let's go. So yun guys, wala pa kasi yung coach namin kasi madali naman kami, ako lang mag-isa ngayon. So yun, prepare ko na lang muna yung mga gagawin, yung mga materialis namin para mamaya sa circuit. I think mga 8 exercises yung gagawin namin, ipapakita ko sa inyo mamaya. So sa ngayon, prepare ko na lang muna yung mga equipment. So dapat si coach ang gagawa nito, pero wala naman akong ginagawa kasi palagi akong maaga, di ba? Maaga catch. So yun, nakikita nyo po, may almost 1 month na akong nag-exercise pero hindi ko pa alam kung anong mga tawag nito. Basta yun na yun. Basta ginagawa ko ngayon, ina-arrange ko muna. Tapos later ipapakita ko sa inyo, di ba? Paulit-ulit lang, te. Continue.
akong matapos. Then, yan pala si coach yung nag-video-video dyan. So, for today's video, dito muna lang tayo kasi pagod na ako. So, see you next time. Bye!